Okay. Kanta mo yung quad, sister. Mamaya walang tubig dun. Tubig na ano? Jitor? Chilik yan. Just na tayo sa ano, grain. Oh. Okay, Brad. Kamay brother ha. Oh, start. Papaanda lang namin kahapon eh. Kaya siguro ganun. Start once like that. Once a week kasi namin pinapanda yan. So kapag pinapanda namin, 5 times talaga. 2 beses na namin ginawa eh. Ganun matagal siya mag ano. 5 beses niyang itatry bago mag-start. Adjust na. Oh, isa pa. Testing pa tayo ng isa. Testing pa isa. I-start yan kasi napa-start yun eh. Yung mga kwan nga guys. Ilogan mo to. Mag-adjust muna tayo ng kwan. Okay guys. Starting view. Ng gain. Okay guys. Adjust muna tayo ng starting fuel mga guys. Tingnan natin kung sagad. Ay, hindi sagad guys. Oh. Tapos speed ramping. Yan. Sige, testing tayo. Ramping. Kunin mo yung tester ba? Kumaya ha? Pinatay ko. Bisan mo. Tester mo yung kuhan yung 1 into kung ilan yung output ng actuator. Dito para makita ko sa baba. DC. Pantay mo brother. Bad. Manual. Start.